Lai, malu oi ka lai. So wasabam ngene ngaldo to tampo ka ning terminal lai. Wani po palay-lay. Magtinda pong Sprite. Wani po demonstrate na po kaya katam makanan na pong prepare rin ka ng Sprite. Boy, panayan mo ko Ken, taya ako. Makablog ko nya, panayan mo ko Ken. Oo, panayan me ka no boy. O taya kay Bart. Manaya ka pa Ken, ka pa dudurot. Wai chaba pa, nung nga ka ketchup po maglagay pong sinigang mix karang ning baso ay. Bagan tapuyat lang mamaslam-maslaming kayang kay soft drinks. Lanyan ko na mo ng kutsilyo po, tas saksak ang battle mo. Ika naman Darwin niyo. Karumal dumal ka pa mo balula eh. Humaka na ano, ping makikin store, bakan tangating kong kayabe o tanud-tanura na ako yung bugok, makipag-storyaya mo. Kat ko niya mo ninala eh, naka mapapalibon token ay. Abak maranon. May balik ka to, ay ni ba, maglagay pong lemon, i-liking kayang soft drinks, pampakaslam na naman po. Bakan tapo kanusigan kayo immune system patrasinali kayo kaya. Saka na tiktakan dita ka Ajinomoto. O ayan ba po, maglagay niya pong Sprite. Lupa ng mawang minuming assistant mo lai, teme papainuman. Dar, taya ka o na no, nanding ko pa Kenny ay. Amo ne, kapa. Awa po palabap, karenggang bisang mika glass ken. Munta na kayo po Kenny ay, sali na kayo po kang lai. Lawin niya po yung kayang lupa o, mahangin tabi ay dana, pampakinis lupa po yung titindana. Lenyo na yung kakinis, balam gigitata ay tsura, wita. Pigsut na lang straw at barang alimilo. Ayan na po yung finished product ng Lai, iyan po yung sinigang mix with Sprite. Ayan po, pamiyan na lang po, medyo magadwa na pa po yung sabding didinanay. Ayan po yung butsog, oy, dana, happy kid ya. O, dana, mayayak na ka kanyan, kaya rin may nginom yan.